Alam mo, ibang-iba talaga yung feeling kapag marunong kang magsalita ng two or more international language. I'm not just saying dialect natin sa Pilipinas, but I'm talking about international languages. Alam mo, nung bago lang ako dito sa Denmark, may nagsalita ng Danish. Akala niya hindi ko naintindihan, sumagot ako, gulat siya eh. So aside from, of course, pwede mong ilagay ito sa resume mo or sa CV or sa iyong LinkedIn profile na marunong kang magsalita ng iba pang language. In life, napakalaking bagay kapag marunong kang magsalita or makaintindi ng hindi lang mother tongue or English, but another international language. So mabuhay kabayan, this is Christine from Denmark and welcome to my podcast Filipina Life Abroad, where we tell stories, experiences, or anything else we encounter as a Filipina living outside the Philippines. Stay tuned dahil baka may matutunan ka sa kwento ko today. Alam mo, it was Christmas time na nagkaroon ng family gathering sa mga in-laws ko. Naalala ko pa. So, lahat ng family ng asawa ko nasa isang table. Around 16 to 20 people ata kami nun. Ako lang yung foreigner. Ako lang actually yung sa family nila ang hindi Danish. So, ayan, kwentuhan. And then, nag-joke. May isang nag-joke. And then, lahat sila nagtawanan. Eh, syempre, gusto rin naman din ng asawa ko na makitawa rin ako. So, translate niya sa akin yung joke. Saka pa lang ako tumawa. Saka ko pa lang kasi na-gets nung in-explain na niya. Diba ang awkward nun? Yung bandang huli, ikaw na lang yung tumawa. Lahat sila nagtawanan. So, I know, it made it even funnier, pero ang awkward. So, kaya ang ginawa ko, sinabi ko talaga sa sarili ko, kailangan ko matutunan tong language na to dahil otherwise, mapapag-iwanan ako. Lahat na lang hindi ko maiintindihan, diba? And aside from, of course, requirements din ito sa pag-stay ko dito sa Denmark, iba pa rin kapag ka meron kang alam na language, diba? Paano nga ba ako mabilis natuto ng Danish? So, number one, alam mo yung mga post-it, lahat ng mga basic na gamit dito sa bahay, kunyari rep, vacuum. Ayan, pinaglalagyan ko yan ng mga post-it sa Danish names. Kung ano ang Danish names nila. So, in that way, madali kong makabisado kung ano nga ba yung mga utensils, washing machine, dishwasher, lahat ng mga basic na gamit dito sa bahay. So, every time na kapag lumalapit ako doon sa rep, for example, kuliske, ito pala yun. Yun yung tawag sa Danish. Alright? And then, number two, sino pa ba naman ang ibang magtuturo sa akin? Kundi ang asawa ko lang. But, it is kind of frustrating kapag yung tina-translate niya lang sa akin. For example, I'm not telling him na sabihin yung word na smoke is pretty. I want him to tell the synonym ng word na yon at hindi ita-translate in English. If you get my point? In that way, dyan ko rin mabilis natutunan yung Danish language. Number three, kapag nagda-drive kami or kapag nasa bahay lang ako gumagawa ng errands, naka-turn on ang radio sa Danish stations. Lalo sa mga podcast, I know na mahirap talagang makaintindi sometimes, but yung familiarity, doon nagsisimula kasi yun eh, yung mga familiarization sa words. Number four, kapag nagluluto ako ng mga Danish recipes, I make sure na in Danish din yon. Well, actually, nakasulat naman kasi sa Danish din. And at the same time, pwede mo rin siyang pakinggan in Danish. Again, yung familiarization, doon nagsisimula yon. Ano pa ba? Nakikinig ako ng mga Danish catchy music, especially Kim Larsen. Sino bang hindi nakakakilala ng Kim Larsen dito sa Denmark, right? Kahit yata mga foreigner, basta't nandito ako sa Denmark, kilala si Kim Larsen. Ito, isa sa pinaka-effective way for me is nanonood ako ng mga Danish film. I love Danish thriller film. Yung mga crime film, I love them. So, by that, kahit hindi mo masyadong naiintindihan yung sinasabi nila, at least naiintindihan mo naman yung concept. Maalala ko nga pala, aside from Danish film, nanonood din ako ng mga Danish series. Nagsimula ako actually sa Christmas Danish series na tinatawag na title The Yule Calendar. Ay, sabi ko sa'yo, nakakatawa to kasi Denglish sila magsalita. Combination ng Danish at English. And nga pala, kapag nanonood ka or while nanonood ka ng movies ng Danish, ay make sure na merong subtitles in Danish din. Napaka-effective nito for me. One more thing is pwede kang mag-download sa app Den Danske Ordbog. Isa tong application na nag-i-explain kung ano yung meaning ng word in Danish din. At some point, actually, pinalitan ko yung language ng phone ko sa Danish. So, kapag nalilito ako, minsan pinapalitan ko siya in English and then Danish again. But, para masanay na rin yung mata ko. Another thing, kapag ka nagbabasa ako ng malakas para naririnig ko yung pronunciation ng word in Danish. Røl, gløl, me, fløl. Yeah, yan mga ganun. I know I have an accent but I don't care about the accent. Basta, pronounce mo lang ng malakas para naririnig mo yung sarili mo. And then, don't be afraid to ask. Pwede ka laging magtanong kasi hindi naman nangangain yung mga yan. And if you can actually ask them to speak to you politely, slowly. Kasi yung asawa ko, nakakatawa, first year, talagang para akong bata na kinakausap niya. But that's how it is. It's just for some period of time, pero from that, matututo ka. And practice, practice, practice. Sabi nga nila, practice makes perfect. At ang pinakahuli, ay isa sa puso mo, not just learning Danish or any other language, but isa sa puso mo kung ano man yung gusto mong mangyari, magtatagumpay ka. So, actually, I want you to tell me, kabayan, kung ano ding mga tricks ang ginawa mo para mabilis kang matuto na maging fluent sa iba pang language. Okay? So, salamat po sa pakikinig. Sana ay may natutunan kayo o napulot na aral o kahit nakarelate man lang sa kwento na to. If you wanna get in touch with me, ask question, or anything else, you can find me on Facebook, Filipina Life Abroad Community, and subscribe to my YouTube channel, Christine Ravn, Filipina in Denmark. Till next time, have a nice day. Bye-bye!